ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May ibang tao na nagagawang bumitaw at sumuko sa laban dahil natatakot na makipagsapalaran. May iba namang nagpapatuloy upang lalong matuto at tumibay. Ikaw, kabarangay, anong laban ang nagturo sa iyo para maging mas matatag at mas matapang na harapin ang bawat hamon ng iyong buhay? Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyo at sa milyong tagapakinig ng inyong programang Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Isabela. 43 years old na ako sa ngayon at teacher sa isang public school sa Legazpi, Albay. Isa rin sa mga masusugid ninyong taga-subaybay, ang isishare ko po sa inyo ay naranasan ko 25 years ago. Tubong Montalban, Rizal po ako, Papa Dudut. Anak po ako sa pagkabinata ng aking ama. Sa poder po ako ni tatay lumaki at nagkaisip. Iniwan kasi kami ng nanay ko noong 2 years old pa lamang ako. Pakiramdam ko ay sa akin binubunto noon ni tatay ang galit niya sa aking ina. Lalo at kamukhang kamukha ko ang nanay ko, sabi ng mga kapitbahay namin. Nakuha ko raw ang hugis na mukha niya at ang pagiging tsinita. Pati kinis at kulay ng balat na parang Koreana. Kaya po siguro gano'n na lamang kalayo ang loob ng tatay ko sa akin. Lumaki po tuloy akong hindi man lang natikman ang pagmamahal ng isang ama. Simulat sa pool ay wala na pong kaamor-amor sa akin ang tatay ko. Niwala po siyang pakialam sa mga nangyayari sa akin o sa mga pinagdadaanan ko. Madalas niya akong barahin kapag ibinabalita ko ang achievements ko sa eskwelahan. Parang inis pa siya kapag magsasabit ng medal sa akin tuwing recognition at graduation day. Minsan pa nga ay sinabihan niya akong wala namang silbi ang mga medalya ko dahil hindi naman daw pwedeng pakuluan at gawing sinabawan. Hindi rin naman daw pwedeng ibenta kaya wala ring pakinabang. Consistent honor student po ako simula nung elementary hanggang high school. Kaya mataas ang pangarap ko sa buhay, Papa Dudut. Gustong gusto ko pong makatapos ng pag-aaral pero hindi talaga interesado ang aking ama na tulungan akong maabot ang simpleng pangarap kong yon. Tutol siya na mag-college pa ako, Papa Dudut. Tuwing bubuksan ko ang topic tungkol sa kagustuhan kong makatapos ng pag-aaral, ay nauuwi lang sa mga panlalait niya ang usapan namin. Tapos ay pagagalitan niya ako. Gagatungan pa ng madrasta ko na isa ring mainit ang dugo sa akin. Hanggang sa tuluyan na akong nawala ng gana at pag-asa na makatungtong pa ako sa kolehiyo. Hindi na ako kumuha ng entrance exam sa mga university kasi naramdaman kong wala rin namang kabuluhan. Malakas ang loob ni Tia Marisa na insultuhin ako at pagsalitaan ng masasakit. Dahil madalas naman niya iyong naririnig sa tatay ko. Minsan pa nga ay hindi man lang ito nangingilag na batukan ako at kurutin kahit sa harap ng aking ama. Alam kasi ng madrasta ko na takot ito na iwanan niya. Palibhas ay wala po kasing matinong trabaho ang tatay ko kaya parang sunod-sunuran ito kay Tia Marisa. Paminsan-minsan lang nagkakaroon ng gig ang banda niya. At ang kinikita nito ay kulang pa sa pambisyon niya kaya nakaasa talaga siya sa kinakasama. May boyfriend po kasing Hapon ang madrasta ko na dati niyang customer noon sa Japan. Madalas itong magbakasyon sa Pilipinas at ipinapasyal naman ni Tia Marisa kung saan-saang mga hotel, mga club at casino. Kaya habang ang buntot ni tatay ay hinihila ni Tia Marisa ay kailangan niyang magtiis sa pagbubunganga nito. Isang araw sa huling pagkakataon ay sinubukan kong kumbinsihin si tatay na tulungan ako na makapag-college. Hindi ko akalain na darating sa puntong mauubos din pala ang pasensya ko at aabot sa hangganan ang aking pagtitimpi, Papa Dudut.
sige na po. Gusto ko po talagang makapagtapos ng pag-aaral. Saan mo ba kukuhain ng pera yung tatay mo? Alam mo namang walang trabaho yan. Tart naman! Huwag mo nang ipagduldulan sa mukha ko na wala akong trabaho. Hayaan mo, baka matuloy yung gig namin sa sumulong. Baka makakuha kami ng regular na pwesto ron. Gano'n naman po pala, tay eh. Baka pwedeng mag-college na ako. Ano ka ba naman, Isabela? Paano ko suswertin sa trabaho niyan? Hindi pa nga, pinangungunahan mo na. Kahit kailan talaga, buwisit ka. Pero kasi tay, sayang naman po kung hindi ako makakapag-college. Ang kulit mo rin no? Hindi ko alam kung paano ka nakagraduate na may honor Ang hina ng pick-up mo. Ano nga ang itutustos sa'yo ng ama mo? Sa akin lang din umaasa yan. Kaninong perang aasahan mo sa pag-aaral mo? Sa akin? Ang kapal naman ng mukha mo. Tart naman, pati ba bata papatulan mo pa? Bata pa ba yan? Damulag na yan Kung tutuusin nga, pwede na yan magbanat ng buto na magkaroon naman ng silbi. Para hindi ang dalawa pa kayong pabigat sa buhay ko. Pabigat po pala eh. Bakit ba kayo nagsusumiksik dito? Sino ba kasing may sabi sa inyo na pumatol sa tatay ko? Kayo naman tong may gustong pumasok sa buhay namin Pagkatapos ngayon manunumbat kayo? Makaalis na nga. Aba, saan ka pupunta Hoy! Anong sinasabi mong impacta ka Huwag mo akong pinagtataasan ng boses, ingrata ka Ang aray, ano ba? Mo! Nagmamalaki ka? Sa akin naman kayo umaasa! Lalaban ka na? Kaya mo na? Kaya mo na ako, Ano ba kayong dalawa? Hindi ba kayo nahihiya? Gabing-gabi na ang iingay nyo pa. Itong anak mo bastos Akala mo kung sino magsalita? High school pa lang natapos niyan, Rex Pero kung makasagot, akala mo may pinagmamalaki na. Ano pa kaya kung makapagtrabaho na yan? Di sisipa-sipahin ka na lang yan. Huwag niyo akong itutulad sa inyo, Chang, na makapalang apog. Sampid lang naman kayo rito Pero kung makaasta kayo, parang kayo talagang nagpapakain sa amin. Bakit, hindi ba? Di ba pera ko ang pinambibili sa lahat ng nilalamon nyo dito? Ako ang nagpapalamon sa inyong mag-ama. Si tatay ang pinapalamon mo, Chang. Pero ako, hindi mo ako palamunin. Lahat ng kinakain ko, pinaghihirapan ko dahil inaalila mo ako sa sarili naming pamamahay. Nakikitira ka lang. Ikaw dapat ang makisama. Kung ayaw mo sa akin, lumayas ka sa bahay namin. Tumigil ka nga, Isabela. Ano bang kagagahan ang pinagsasabi mo dyan? Hindi ka na nahiya sa tiyang mo. Bakit ako mahihiya, tay? Totoo naman ang sinasabi ko. Hindi ka ba talaga titigil? Bakit, tay? Takot kayong lumayas yung kinakasama nyo? Hindi nyo ba talaga kaya magpakalalaki kahit minsan? Paano nyo nalulunok ang mga pinagsasabi niyan sa inyo? Kaya siguro kayo iniwan ni nanay Wala kasi kayong kapangapangarap sa buhay. Kontento na kayo sa ganyan na umaasa sa pinagpunta! Tay, bakit nyo ako sinampal? Kasi, tatanga-tanga ka. Marunong lang ako makontento sa kung anong meron ako. Kung ano lang ang kaya ko. Hindi ako kagaya mo at ang nanay mo na masyadong ambisyosa. Ngayon, kung ayaw mo sa buhay na kaya kong ibigay sa'yo, lumayas ka! Hindi kita kailangan! Yan ang napala mong maldita ka! Wala ka kasing utang na loob! Wisit ka! Nung makalabas ay nilingon ko pa ng isang beses ang bahay namin bago ako tuluyang umalis. Noong araw na yon, Papa Dudut, bit-bit ang isang bag ng damit. Papa Dudut, masakit na mas pinili ng tatay ko noon ang kinakasama niya kesa sa akin. Para kong sinasakal sa sobrang sakit na malamang hindi pala ako mahalaga sa kanya. Na baliwala lang pala ang pagmamahal ko at pagsisikap na patunayang mabuti akong anak. Hindi ko alam, Papa Dudut, kung bakit hindi kaya ni tatay na magpakaama sa akin kahit minsan lang. Ginawa ko naman ang lahat para hindi maging pabigat. Sa totoo lang po ay nasanay na nga akong pagtiisan ang mga pinaglumaang gamit at damit ng iba. Mga gamit na bigay ng mga kapitbahay na naaawa sa akin dahil hindi ako mabilhan ni tatay ng mga bagong damit. Pati mga gamit ko sa eskwela ay puro bigay mula uniform, sapatos hanggang sa notebook. Sa murang edad ay natuto akong tumanggap ng labada at maglinis ng kulungan ng baboy kapalit ng pamasahe papunta ng eskwelahan. Nagtitinda rin ako ng pulburon, kakanin, minatamis at kung ano-anong paninda ng kapitbahay naming gumagawa ng merienda para lamang may pambaon.
Pagkagaling sa eskwela, hindi ako nagrereklamo kung hindi ako natitirhan ng pagkain. Lahat po yun ay tinitiis ko. Papadudot, saka ko lang nailabas ang kinikimkim kong sama ng loob nang makasakay na ako ng jeep. Hindi ko na napigilan ang pagpatak ng mga luha ko hanggang napaiyak na ako ng malakas. Hindi ko na pinansin kung pinagtitinginan ako ng ibang mga pasahero. Tinalo na rin po kasi ako ng takot ng mga oras na yon. Hindi ko alam kung saan ako pupunta noon at kung saan ako matutulog. Wala akong kakilala o kahit kaibigan na pwede kong pansamantalang tuluyan. Hindi rin naman ako malapit sa mga kamag-anak namin. Sa sobrang gulo ng isipan ko ay hindi ko na malaya na nakarating na pala ako ng Cubao. Sa paglalakad ko sa lugar ay nakakita ako ng karatula na wanted GRO. Napadalawang isip ako noong una kasi parang alanganing trabaho yon. Pero parang yun na ang sagot sa problema ko. Kasi libre na raw ang pagkain tapos ay pwede pang stay in. Dahil ayokong matulog sa kalsada at wala naman talaga akong alam na mapupuntahan ay lakas loob akong nag-apply. Hindi ko na lang sinabi ang tunay kong edad dahil baka hindi ako matanggap. 17 pa lang kasi ako noon. 9 na buwan pa bago mag-18. Malaking buras naman ako at matangkad. Medyo malusog din ang aking dibdib kaya hindi naman halatang minor de edad ako, papadudot. Nung una ay para akong hihikain sa amoy ng mga usok ng sigarilyo sa loob ng club. Pero nakapag-adjust naman ako kaagad sa sari-saring amoy doon. 2 linggo na ako sa trabaho nang makilala ko si Ronnie Papadudut. 37 years old at isang pulis. Gwapo po siya, matangkad at lalaking lalaki ang datingan. Mukha rin po siyang mabait at maginoong kausap. Na tulad nito, tahimik lang. Pala, ba't sa ganitong trabaho ka napadpad? Buti na lang, disenteng club tong napasukan mo. Para ka namang NBI, dami mong tanong. Bigay ko na lang kaya sa iyo yung biodata ko. Nakakatuwa ka namang kausap. Pero seryoso ko. Gusto ko lang malaman kwento ng buhay mo. Ba't ba gustong gusto mong malaman? Hindi naman interesting ang buhay ko. Baka lalo ka lang maumay pag kinuwento ko. Hindi ako mauumay. Interesado talaga ako marinig ang kwento mo. Malay mo, kung sakali may problema ka, makatulong ako. Hindi ko po alam, Papadudot, kung bakit parang biglang gumaan ang loob ko noon kay Ronnie. Siguro dahil kailangan ko rin kasi ng makakausap at masasabihan ng mga sama ng loob ko. Pakiramdam ko sa sarili ko noon ay nakatagpo ako sa wakas ng kakampi at balikat na maiiyakan. Namalayan ko na lamang na nagkukwento na pala ako ng talambuhay ko sa kanya. Muntik pa nga akong maiyak noon habang naglalabas ng mga hinanakit tungkol sa tatay ko. Nasabi ko sa kanya lahat ng hirap na pinagdadaanan ko mula pagkabata. Pati dahilan kung bakit ako napasok sa club. Kahit nga ang pangarap kong makatapos ng pag-aaral ay nabanggit ko pa. Siguro'y naawa sa akin noon si Ronnie Papadudut. Kaya inalok niya ako ng tulong. Binigyan po niya ako ng calling card. Sinabi niyang tawagan ko siya kung gusto ko raw mag-aral talaga. Tinanggap ko yung inabot niyang calling card pero wala naman akong balak na tawagan talaga siya, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudut, nagkita uli kami ni Ronnie pagkalipas ng 2 buwan. Bumalik po siya sa club na pinapasukan ko. Buti na lang at natsyempohan niya pa ako kasi noong dumalaw siya ulit sa club ay sakto namang pinapalis na ako ng manager namin. Nag-iskandalo kasi ang tatay ko roon at hindi yun nagustuhan ng may-ari ng club. Malas daw sa negosyo ang ganong may gulo sa pamilya. Napahiya kasi si tatay sa mga kabanda niya noong minsang makita ako ng isa sa kanila sa loob ng club kung saan ako nagtatrabaho.
Noong makumpirma na nagtatrabaho nga ako doon ay sinabi nito kay tatay at bigla namang nanggulo si tatay sa club kaya nasisanti ako. Buti na lang at binigyan ako ng manager namin ng 3 araw para makahanap ng bagong malilipatang trabaho. Problema po yun para sa akin dahil stay-in ako doon. Makahanap man ako ng bagong trabaho ay wala naman akong matitirhan. Paano na ang pangarap kong maipagpatuloy ang pag-aaral ko kung mababawasan pa ang kaunting perang ipon ko? Hindi ko gustong isuko na lang ng ganon ang pangarap ko. Simple lang naman ang gusto ko sa buhay, Papa Dudut. Ang makatapos ng pag-aaral at magkaroon ng magandang trabaho. Gusto ko ring patunayan kay tatay na hindi masama ang maghangad ng pagbabago. Kaya nang muling ungkatin ni Ronnie ang tungkol sa tulong na sinasabi niya, ay pumayag kaagad ako. Kahit na kinakabahan ay sumama ako sa kanya pabalik ng Bicol kinabukasan. Habang nasa biyahe kami noon ay panayang dasal kong sana'y tama ang naging desisyon kong magtiwala kay Ronnie. Sa totoo lang ay grabe po ang nervyos ko noon. Pero may parte ng pagkatao ko na binibigyang katwiran ang desisyon ko. Pagdating namin ng Bicol ay tumuloy kami sa apartment ng kaibigan ni Ronnie na tinawagan niya bago kami bumiyahe. Maganda at malaki naman ang apartment at kumpleto na sa mga gamit. Base sa pagkakaayos ng buong lugar ay halatang may nakatira doon. May napansin din akong nakaparadang motor sa gilid ng malit na garahe sa labas, Papa Dudut. Halika, tuloy ka. Apartment to ng kaibigan ko. Pinatiran sa akin na libre. Pero bihira lang umuwi rito. Madalas doon ako sa police station natutulog. Baba ko rito mga gamit mo. Salamat. Tara, upo tayo sa sofa. Sige. Oh, ang lalim nun ah. Iniisip ko lang yung magiging tingin ng may-ari nitong bahay sa'yo. Kasi nga nagpatuloy ka ng ibang tao. Naitawag ko na sa kanya yung tukol sa pagtuloy mo rito. Sabi ko, kasama ko pinsan ko taga Montalban. Pahig naman siya na may ibang tumira rito kasama ko. Pero syempre hindi na libre. Naku, parang nakakahiya tuloy sa'yo. Ano ka ba? Di ba sabi ko sagot kita dito? Pati pang enroll mo ngayong semester, ako na bahala. Dala mo ba requirements mo? Oo, pero ang… Ganito na lang, para hindi ka mailang at mag-isip ng kung ano-ano. Klaruhin natin magiging setup natin dito. Sagot ko lahat, tubig, ilaw, bayad sa apartment, at pagkain, pati pang tuition mo. Dadalasan ko rin ng uwi rito para may kasama ka sa gabi. Huwag ka mag-alala, dito ako sa sala matutulog. Ikaw, doon ka naman sa kwarto. Ano, okay na ba sa iyo yung ganon? Okay, pero sure ka ba na dito ka sa sala matutulog? Ano ba iniisip mo? Wala akong balak na masama sa'yo. Bukal sa kalooban ko tong pagtulong ko na to. Wala akong hihingi na kapalit kaya relax ka lang. Saka hindi naman ako manyakis. Hindi kita gagapangin kung yan ang inaalala mo. Sorry, hindi naman sa ganun. Kaya lang… Kaya lang naninigurado ka. May isang salita ako, Isabela. Kapag sinabi ko, pinaninindigan ko. Kaya huwag kang kabahan. Salamat talaga ah. Pero okay lang ba sa'yo kung magtrabaho ako? Nakakahiya naman kasi kung pati mga pampersonal kong gamit sagot mo pa. Naiintindihan ko na gusto mo pa rin magkaroon ng sarili mong pera. Pero anong trabaho ang papasukin mo? Wala naman akong kakilala may-ari ng fast food dito na pwede mong pasukan kung sakali. Kaya kung GRO lang ulit ang papasukin mo, pasensya na pero hindi kita papayagan. Inalis na nga kita sa ganung trabaho tapos babalik ka pa. Marunong naman akong kumanta saka mag-gitara. Natuto ko kay tatay nung bata pa ako. Baka pwede ako mag-perform. Ayos yan ah. Hayaan mo akong bahala sa'yo. May papasok kita sa resto bar ng kaibigan ko. Huwag ka mag-alala, desente dun. Mayayaman at di kotse mga customer. Saka hindi ka gano'ng mapupuyat. Alas 7 hanggang alas 12 lang ang singer dun. 3 sets lang sa isang gabi. At 200 per set ang talent fee. Ano sa palagay mo? Kaya mo ron? Oo naman. Salamat uli ha. Naku wala yun.
Mabuti pa magpahinga ka na para makabawi ka ng tulog. Nagugutom ka ba? Hindi pa. Nagmami tayo kanina sa terminal kaya busog pa ako. O paano? Maiwan na kita rito ha. Magre-report lang muna ako sa presinto. Pag uwi ko mamaya, bibili na lang ako ng pagkain natin para sa tanghalian. Sige, ingat ka. Pinag-aral nga ako ni Ronnie Papadudut at ipinasok sa trabaho. Wala siyang ipinangako sa akin na hindi niya tinupad. Napaka-responsable po niya at organized na tao. Alam kaagad niya kung ano ang dapat i-provide sa loob ng bahay at mga dapat pagkagastosan. Malayong malayo sa tatay kong tamad at walang diskarte sa buhay. Wala rin ako naging problema sa setup namin. Maginoo po si Ronnie. Hindi ko siya nakitaan ng kahit kaunting mali siya at hindi siya nag-take advantage sa akin. Thoughtful din po siya at sweet na tao. Kahit halos hindi kami nagkikita dahil nga pareho kaming wala sa bahay sa umaga pero sinisiguro po niyang may pagkain ako lagi. Nag-iiwan din siya ng sticker notes sa pinto ng ref at laging nagpapaalala na kumain muna ako bago pumasok sa school at resto bar. 6 na buwang halos ganon ang sitwasyon namin. Tulog na siya tuwing dumarating ako galing sa trabaho at tulog naman ako kapag umaalis siya para pumasok. Tinatawagan ko na lamang siya sa tanghali kapag lunch break namin sa school para magpasalamat sa iniiwan niyang pagkain sa umaga at mga pasalubong sa gabi. Pero isang araw ay namalayang ko na lang na parang nade-develop na ako kay Ronnie Papadudut. Pinilit ko pong labanan ang nararamdaman ko dahil natatakot ako. Pero habang tumatagal ay parang tumitindi ang nararamdaman ko para sa kanya. Kaya unti-unti ko na siyang iniwasan. Ayaw ko po kasing mas lumalim pa ang feelings ko sa kanya, Papadudut. Gusto ko na nga sanang lumipat na lamang noon sa kung saang boarding house para makaiwas. Pero hindi ko naman alam kung ano ang idadahilan ko kay Ronnie. Baka isipin niyang pagkatapos akong tulungan ay basta ko na lamang siyang lalayasan. Isang madaling araw pag-uwi ko galing sa trabaho ay wala pa si Ronnie sa apartment. Sa pagod at paghihintay ko sa kanya ay nakatulog ako sa sofa, Papadudut. Gising ka. Ba't dito ka natulog sa pwesto ko? Ba't di ka doon sa kwarto mo? Pasensya na. Hinihintay kasi kita. Nag-alala ako sa'yo kasi wala ka pa pagdating ko kanina ng 1:00. Parang hindi ko maalala na kasama sa usapan natin na hintayin mo akong makauwi. Mukhang nakainom ka. May problema ka ba? Ano naman ang pakialam mo kung may problema ako? May magagawa ka ba? Tumayo ka na dyan, bilisan mo. Gusto ko na umupo. Ba't bang sungit mo? Ayan, di umupo ka. Yun, nakaupo rin. Salamat ah. Galit ka ba? Tinatanong lang naman kita kasi concerned ako sa'yo. Ako galit? Langya na yan. Ako pa tatanungin mo kung galit ako? Samantalang ikaw tong umiiwas sa akin? Dapat ako nagtatanong sa'yo niyan eh. Ano ba nagawa ko sa'yo? Ba't bigla mo na lang ako iniwasan na parang may nakakahawa akong sakit? May nasabi ba ako hindi mo nagustuhan? May nagawa ba ako masama? Nabastos ba kita? Sabihin mo! Para naman hindi ako mukhang gago na nag-iisip ko anong kasalanan ko sa'yo. Wala ka namang nagawang mali. Kaso lang… Wala naman pala eh. Ba't mo ako iniiwasan? Hindi mo ba alam kung ano epekto sa akin ang ginagawa mo? Nasasaktan ako. Nasasaktan ako kahit hindi naman dapat. Kasi nga mahal kita.
Mahal na kita, Isabela! Sorry, hindi ko naman gustong iwasan ka. Pero kasi... Pero kasi ano? Trip mo lang? Buisit! Kasi ayokong lalong mahulog ang loob ko sa'yo. Ano sabi mo? Natatakot kasi akong malaman mo na gusto na kita. Teka, ulitin mo yung sinabi mo. Next month ko uulitin. Sa dibo ko. Debo? Ibig mo sabihin 17 ka pala ngayon? Lintik, ba't di mo lang sinabi? Ha? Hindi mo naman tinanong eh. Saka ba't ba nagagalit ka na naman? Wala. Kalimutan mo na lang mga nasabi ko kanina. Tama ka. Bata ka pa kaya mag-focus ka na lang sa pag-aaral mo. O yan, matulog ka na uli dyan sa sofa. Sandali, Ronnie. Saan ka pupunta? Sa lugar kung saan walang minor de edad na tulad mo. Papadudot yung paghihintay ko kay Ronnie ay nauwi sa pagtatalo. Dumating siyang lasing mga 3:00 ng madaling araw at nagkasagutan kami. Ang buong akala ko ay okay na kami matapos naming masabi ang mga nararamdaman namin para sa isa't isa. Hindi ko alam kung ano ang nasabi ko na ikinagalit niya, Papa Dudut. Pero pagkatapos ng pag-uusap namin yon ay siya naman ang parang umiwas sa akin. Bigla na lamang po siyang hindi na umuwi noon sa apartment sa presinto na siya laging natutulog. Aaminin ko, Papa Dudut, na nasaktan ako sa ginawa niya. Hindi ko kasi alam kung bakit bigla na lamang siyang nagbago. Ako naman tuloy yung nag-isip kung ano ang nagawa kong kasalanan. Kung sa bagay, naisip kong baka nga mas mabuti na ganon para masigurado ko rin ang nararamdaman ko. Baka mamaya ay nababaitan lamang ako sa kanya kasi super sweet at thoughtful niya, Papa Dudut. Pwedeng na-attract lamang ako kasi napaka-gentleman niya. O baka naman sobrang tumatanaw lamang ako ng utang na loob. Naisip ko rin na baka nakikita ko lang siyang father figure. First time ko po kasi na magkagusto at humanga sa lalaki, kaya nalilito ako. Sa lahat ng hirap na pinagdaanan ko ay wala akong naging interes sa mga crush noong mga panahong yon. Nakafocus lang talaga ang isipan ko noon na makapagtapos ng pag-aaral. Kung paano ako kikita para may pambaon sa eskwela. Kaya wala akong panahon na magkagusto sa lalaki. Tsaka bago ko nakilala si Ronnie, may punto na ang tingin ko sa mga lalaki ay puro katulad lamang ng malupit kong tatay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mga 2 linggo na noon mula noong simulan akong iwasan ni Ronnie. Nakakalungkot kasi nag-18 ako nang hindi niya alam. Siya sana ang gusto kong kasama noong dibo ko at unang beses ko sana yon na magse-celebrate, pero nag-birthday pa rin akong mag-isa. Kung sa bagay ay sanay na akong lumilipas ang espesyal na araw na baliwala lang. Pero isang gabi noon ay may isang customer na nagpupumilit na ihatid ako pagkatapos ng set ko sa resto bar. Siyempre tumanggi po ako. Ayoko po kasing may makaalam kung saan ako umuwi. Nakakahiya naman kasi kung may lalaking dadalaw-dalaw sa akin sa apartment. Parang kabastusan yon sa part ni Ronnie dahil siya ang nagbabayad ng renta. Nakikitira lang naman ako roon. Pero nakakainis dahil napakakulit talaga ng customer na yon. Talagang pinipilit akong sumakay sa kotse niya kahit na binabara ko na siya ng matindi. Katatanggi sa alok niyang paghatid, Papa Dudut, ay buti na lang biglang dumating si Ronnie. Nagmamadali akong sumakay sa motor niya at iniwan namin yung makulit na customer at bumiyahe kami pauwi, Papa Dudut. Ba't ka kinukulit ng kumag na yon? Ano sabi sa'yo nun? Gusto niya akong ihatid pa uwi. Gusto kang ihatid? Baka gusto niyang ihatid siya ng bala ko sa huling ng tunga niya.
O baka naman kasi pinakita mo ng motibo kaya naglalaway sa'yo ng parang aso. Anong motibong sinasabi mo? Sa loob pa lang ng bar talagang makulit na yun. Lasing na kasi. Kinukulit ka sa loob ng bar pa lang? Anong sabi ni paring Eric? Wala si boss kanina eh. Kaya pala nakabuelo ka kasi walang bantay sa'yo. Akala mo siguro hindi ko malalaman oh. Hindi mo alam, kahit hindi ako nagpupunta sa trabaho mo, nakasubaybay pa rin ako sa'yo. Kaya alam ko kung may tukbol na pumaporma sa'yo. Ba't ba ganyan ka makapagsalita? Kasalanan na ba ngayon kung may kumausap sa akin? Mapipigilan ko bang mga customer na kausapin ako? Tsaka ano naman sa'yo kung ligawan ako? Wala namang batas na nagbabawal ligawan ng mga single ah. Kaya ba nagpapaligaw ka sa trabaho? Akala ko ba gusto mong makatapos ng pag-aaral? Komo ba may nandiligaw sa akin hindi na ako makakapagtapos? Saka kasama ba sa usapan natin na bawal magpaligaw sa trabaho? Parang wala naman akong maalala. Ganon. Di nagpapaligaw ka nga. Langya talaga. Ano ba, Ronnie? Huwag mong sipain yung upuan. Atat ka na pala magkaroon ng lalaki. Kating-kating ka na pala. Ba't ka pa lumalayo? Andito naman ako. Ba't di na lang ako subukan mo? Sisiguraduhin ko sulit na sulit ka sa akin. Bastos ka! Anong akala mo sa akin? Uhaw sa lalaki? Kung makapagsalita ka parang hindi mo ako kilala. Bakit? Nagpakilala ka ba? Hindi mo nga sinabi sa akin kung ilang taon ka na talaga eh. Dahil lang ba sa pesting edad na yan kaya binabastos mo na ako? Bakit di mo na lang kasi ako diretsahin na nabibigatan ka ng kasama ako? Na napipilitan ka lang na panindigan ng mga pangako mo. Maiintindihan ko naman kung gusto mo na akong paalisin eh. Wala ka naman talagang obligasyon sa akin dahil hindi naman tayo magkaano-ano. Sorry, nabigla lang ako sa mga sinabi ko. Hindi naman ganun ang ibig ko sabihin. Ano ba kasi pinagpuputok ng butsi mo? Inaano ba kita? Wala naman akong ginagawang masama sa'yo ah. Sige, sasabihin ko na sa'yo kung bakit ako nagkakaganito. Hindi ko alam paano sasabihin, nagsiselos ako. Nagagalit din ako. Ayoko may ibang lalaking umaligid sa'yo. Ayokong popormahan ka na kung sino-sino. Lalong ayoko may nambabastos sa'yo. Dahil pag nagkataon, makakapatay talaga ako. Papa Dudut, hindi ko alam kung ano ang meron sa mga salitang yon ni Ronnie pero damang-dama ko ang sobrang pagmamahal sa mga sinabi niya. Kaya pagkatapos ng gabing yon ay muli kaming nagkaayos. Dahil nga mahal ko rin naman talaga siya ay nagpasya na kaming iakyat sa next level ang aming relasyon. Tuluyan na po kaming nagsama na parang totoong mag-asawa. Naging maayos at masaya naman ang pagsasama namin bilang magka-live-in. Ramdam na ramdam ko ang pag-aalaga at pagmamahal ni Ronnie sa akin. Lagi siyang nakasuporta sa lahat ng bagay, lalo na sa aking pag-aaral. Siya ang unang-unang pumupuri at nakaka-appreciate sa mga ginagawa ko. Siya ang naging support system ko sa pagsisikap kong abutin ang mga pangarap ko. Kitang-kita ko sa kanya na proud siya sa bawat achievement ko, Papa Dudut. Yun ang mga bagay na hindi ko naranasan sa poder ng sarili kong ama. Sa unang pagkakataon, Papa Dudut, ay naranasan ko kung paano pahalagahan, alagaan, at mahalin. Pakiramdam ko po noon ay hindi na ako mag-isa sa laban sa buhay. Ronnie's love brings out the best in me, Papa Dudut. Kaya naman ibinuhos ko rin ang lahat ng kaya ko para sa aming pagsasama. Saka pa lang sana namin pag-uusapan ang tungkol sa kasal kapag tapos na ako sa pag-aaral. Pero ang lahat ng planong yon ay hindi rin pala matutupad dahil sa isang hindi inaasahang pangyayari. 20 years old na ako noon at 39 na si Ronnie. Nakakatuwa sana kasi 2 years na kami noong nagsasama. Pero yun din yung panahon na dumating ang isang dilubyong sumubok sa aking paninindigan bilang babae. Natuklasan ko po isang araw na may pamilya na pala si Ronnie. Meron na siyang asawa at mga anak. Dumalaw kasi ako noon sa presinto nila para sana sorpresahin siya sa 2nd anniversary namin. Pero ako po ang nasorpresa. Pakiramdam ko na mga oras na yon ay parang nagmukha akong tanga
Sinamantala ni Ronnie ang sobrang tiwala ko sa lahat ng mga sinabi niya. Isang pulis sa presinto ang nagsabi sa akin na ang opisina ni Ronnie ay nasa crime laboratory na nasa loob ng kampo. Dali-dali akong pumunta roon para patunayan sa sarili ko kung totoo nga na naroon si Ronnie. Pero hindi ako pinatuloy ng guard sa gate noong sabihin ko kung sino ako at sino ang sadya ko sa loob. Hindi raw ako maaaring tumuloy dahil kararating lang daw ng tunay na asawa ni Ronnie galing sa Maynila at baka magpang-abot daw kaming dalawa. Hindi naman po ako sinigawan ng guard ng mga oras na yon. Pero parang bigla akong nabingi. Daig ko pa ang nabagsakan ng bomba sa mga narinig ko. Dalawang kasinungalingan ni Ronnie ang natuklasan ko ng mga sandaling yon. Kaya pala bibihira na niyang banggitin ang tungkol sa trabaho niya pati ang tungkol sa kasal namin ay parang iniiwasan niya kapag nag-uungkat ako. Sa sobrang tiwala ko at pagmamahal ay hindi ko na napansin ang mga kakaibang kilos niya noon na parang laging may tinatago. Bago pa ako mapaiyak ay umalis na ako ng kampo na yon at umuwi na. Habang pauwi sa apartment namin ay isa-isang nag-flashback sa isipan ko ang gabing nakilala ko si Ronnie. Hindi pala siya naiiba tulad ng inaakala ko. Han, ano yan? Bakit ka umiinom? May problema ka ba? Hindi ka naman umiinom ah. Huwag mo akong matawag-tawag na Han, demonyo ka! Manloloko! Ano bang problema mo? Akin na nga yan. Bitawan mo yung baso, Ronnie! Akin na sabi. Huwag mong hawakan tong baso ko! Walang iya ka? Wala ka ba talagang balak umamin? Paninindigan mo talaga yung drama mo? Maang-maangan talaga yung acting mo? Ano bang sinasabi mo, Han? Huwag ka na kasing umarte dyan na parang wala kang alam sa sinasabi ko! Demonyo ka! Alam ko na lahat, Ronnie! Alam ko nang may pamilya ka na! Sorry. Hindi ko naman ginustong saktan ka. Hindi ko akalain na aabot tayo sa ganito. Sa ganito? Na ano? Na malalaman ko rin pala na niloloko mo ako? Alam mo, ang sakit lang. Kasi nagtiwala agad ako sa kabaitang pinakita mo. Akala ko totoo lahat yon. Akala ko wala ka talagang ibang intensyon sa akin kaya mo ako tinulungan. Yun pala, kinukuha mo lang ang loob ko. Tulad ka rin pala ng iba, mapagsamantala! Wala naman talaga akong ibang intensyon noon. Gusto lang naman talaga kitang tulungan. Hindi ko naman nakalain na mahuhulog ang loob ko sa'yo. Hindi ko naman pinlano to. Plinano mo! Kasi kung hindi, sana sinabi mo kaagad! Para nagkaroon man lang sana ako ng chance makapag-isip bago nakipagrelasyon sa'yo. Kung gusto ko bang maging kabet o hindi. Sana sinabi mo para nagkaroon ako ng choice. Pero hindi eh. Umpisa pa lang, sinadya mo ng magsinungaling. Isabela, sasabihin ko naman talaga eh. Naunahan lang ako ng takot. Mahal na mahal kasi kita. Hindi ko na kayang mawala ka. Pwede ba yun? Paano yung asawa mo? Hindi mo siya mahal? Palagay mo maniniwala ako sa'yo? Nire-respeto ko siya dahil nanay siya ng mga anak ko. Yun na lang ang nararamdaman ko para sa kanya. Please naman, unawain mo ako. Ngayon lang ako nagmahal ng ganito katindi. Hindi ko pa ito naramdaman sa kahit sinong babae, kahit sa asawa ko. Isipin ko pa lang na mawawala ka sa akin, parang hindi ko na matatanggap. Huwag mo nang bilugin ang ulo ko, Ronnie! Palagay mo natutuwa ako sa sinabi mong ako lang ang minahal mo? Anong kasiguraduhan ko na hindi mo rin gagawin sa akin tong ginawa mo sa asawa mo? Kapag nakakita ka ng higit sa akin, anong assurance ko na hindi mo rin ako lolokohin? Ngayon pa nga lang,
Hindi mo na kayang maging tapat sa akin eh. Kaya please din, tapusin na lang natin to. Ayusin ko na mga gamit ko. Bella, please naman. Huwag mo gawin sa akin to. Mag-usap Bitiwan tayo. mo ako. Teka lang, sandali. Bitiwan mo ako! Uy! Ano ba bang gusto mo pag-usapan natin? Malinaw na sa akin lahat. Hindi mo na kailangan ipaliwanag ang sarili mo. Kaya kung totoong mahal mo ko, hayaan mo na akong umalis. Huwag mo akong ilubog ng husto sa kasalanan. Dahil kahit kailan, hindi ko pinangarap maging kabit. Wala nang nagawa si Ronnie nung umalis ako, Papa Dudut. Pakiramdam ko na mga oras na yon ay hindi ako makahinga sa sama ng loob. Parang gustong sumabog ng dibdib ko sa sobrang sakit. Mas grabe sa sakit na nararamdaman ko noong lumayas ako sa amin. Umiiyak akong daig pang namatayan habang sakay ng tricycle papunta sa boarding house ng kaklase ko. Pagkatapos ng hiwalayan namin ni Ronnie ay saka ko lang naisip na masyado pala akong naging desperadang makaranas ng pagmamahal. Deep inside pala ay isa rin yon sa mga pinapangarap ko. Yun din kasi ang kulang sa buhay ko. Hindi ko naranasang mahalin simula pagkabata kaya nahulog ang loob ko kay Ronnie dahil pinunan niya ang lahat ng kulang sa akin. Dumating siya sa buhay ko na parang knight in shining armor. Pero hindi tulad ng mga fairy tale ay hindi pala lahat ng love story ay may happily ever after na ending. Gaya na lamang ng sa aming dalawa. Kalaunan ay natanggap din niya ang pakikipaghiwalay ko. Nabalitaan ko na nagpalit na siya ng destino. Naiwan naman ako sa Bicol at tinapos ang 3 pang natitirang semester ko sa college. Nag-working student ako at tinuloy ko ang pagtugtog sa resto bar ng kaibigan ni Ronnie. Hindi naman naging kaso sa may-ari ang paghihiwalay namin ng kaibigan niya. Ipinakiusap din ako ni Ronnie sa kanya na alalayan ako. Bigyan lang ako ng trabaho hanggang sa makagraduate. Nakatulong ang trabaho kong yon para matustusan ko ang pag-aaral ko hanggang sa makapagtapos ako. Nang makapasa ako sa board exam at matanggap na teacher sa isang public school sa Legazpi ay umuwi ako sa bahay namin sa Montalban para kumustahin si tatay. Pero napaiyak ako nang abutan ko siya na nasa nakakaawang kalagayan at nag-iisa. May sakit na ito sa atay at iniwan na siya ni Tia Marisa. 1 linggo ko rin siyang inalagaan sa ospital bago namatay si tatay ay nakahingi pa siya ng tawad sa akin sa lahat ng pagkukulang niya. Lumipas ka ang maraming taon, Papa Dudut. Sa ngayon ay masaya na akong naninirahan dito sa Daraga Albay. Malapit lang po ito sa eskwelahang pinagtuturuan ko. Nakatakda akong ikasal sa aking boyfriend na hindi ko na lamang papangalanan. Natagalan man bago ako natutong magmahal muli ay hindi ko pinagsisihan ang lahat. Nalimutan ko na rin ang sakit ng nakaraan ko pero hindi ang mga aral na natutuhan ko sa mga taong naging bahagi ng kabataan ko. At gaya ni tatay at ni Ronnie, silang nagturo sa akin ng kahulugan ng self-love. Pinili kong mahalin ang sarili ko para makapagbigay ako ng puro at totoong pagmamahal. Tulad ng pagmamahal ko ngayon sa aking newfound love. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko, Papa Dudut. At sa lahat ng mga kabarangay na palagi nakatutok sa inyong programa. Salamat ng marami sa pakikinig sa aking pinagdaanan. Taos-pusong pasasalamat din po sa inyong programa sa Barangay Love Stories para sa pagkakataong maibahagi ito ang aking kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Nawa ay manatiling number 1 sa himpapawid ang Barangay LS. Sana po ay pagpalaing kayo palagi ng may kapal. At sa lahat ng bubuo ng Barangay Love Stories, ang inyong kapuso at kabarangay, Isabela. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan dahil sa kagustuhan nating manatili sa ating comfort zone, natututo tayong magsettle na lamang sa sitwasyong kinakalagyan natin. Napipilitan tayong tanggapin na lamang kung sino ang nandyan, kahit na hindi naman siya ang nararapat sa ating puso. Ikaw kabarangay, titiisin mo ba ang pagmamahal na hindi sapat pero nakasanayan mo na? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Daily routine ko na po ang mag-tune in sa Barangay Love Stories at nakakatuwa lang na ako naman ang magiging bida sa kwentong itatampok ninyo sakaling mapili po ninyo ang kwento ko. Ako po si Nikki, 29 years old at nagtatrabaho noon bilang executive virtual assistant sa Mandaluyong. Meron akong boyfriend na itago na lang natin sa pangalang Aldrix. 30 years old po siya noong mangyari ang bahaging ito ng buhay ko. Nagtatrabaho siya bilang isang call center agent at nagkakilala po kami noong kasama ko pa siya sa BPO industry. Dahil dati rin po akong call center agent bago ako napasok sa mundo ng virtual assistant. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay wala namang masyadong dating sa akin si Aldrix noong una kaming nagkakilala. Hanggang sa niligawan niya ako at sinuyod ang halos 4 na buwan. Hindi na ako nakatiis kaya bumigay na ako at sinagot ko na rin siya. Doon na nagsimula ang love story naming dalawa, Papa Dudut. Masaya naman ang relasyon namin ni Aldrix pero habang tumatagal ay may napapansin akong ugali niya na medyo naging problema para sa akin. Napaka low effort niyang boyfriend, Papa Dudut. Madalas din niyang nakakalimutan ang mga mahalagang okasyon gaya ng anniversary namin at birthday ko. Madalas akong magtampo noon sa kanya pero sa katagalan ay nasanay na lang din ako at tinanggap ko nang ganon talaga na klase ng partner ang napili ko. Nasaan na kaya yung si Suzy? Lumalamig na tong kape ko pero wala pa rin ah. Sis! Ay, salamat naman. Akala ko bukas ka pa darating eh. Pasensya na sis, pabeso. Makaupo na nga. Pinaliguan ko pa kasi yung inaanak mo bago ko iniwan sa lola niya. Alam mo naman, pag may bagets na, ang hirap ng lumabas ng bahay. Di bale, carry lang naman basta ikaw. Bakit ba kasi bigla ka na lang nag-ayang lumabas ngayon? Alam mo naman na kapag ako yung kasama mo, kailangan mo ako sabihan 3 to 5 business days bago yung mismong araw ng lakad. OA naman ng 3 to 5 business days. Kasi, ang tagal na kaya natin di nagkita. Mga 2 buwan na rin yata. Di ba pwedeng na-miss lang kita, kaya bigla ako nag-aya? Oo na, na-miss din naman kita. So ano, kumusta ka na ba? Anong balita? Wala, ganun pa rin naman eh. Uy, bakit pa tayo nagkita? Sana nag-text-text na lang tayo, di ba? So, ito na nga. Yan! Dapat ganyan. Actually, anniversary namin ni Aldrix ngayon eh. Teka, February 6? Ay, oo nga no. Uy, bakit nandito ka? Wala eh, nakalimutan niya yata. Hindi man lang niya ako binati ng happy anniversary bago siya pumasok sa work kanina. Maghapon din ako naghihintay sa bahay kung may darating bang flowers pero wala rin. Ano ba naman yung si Aldrix? Paano mo
nakatitiis na ganyan yung boyfriend mo? Minsan na nga lang yung anniversary na yan, kinalimutan pa? Baka naman hindi kinalimutan. Nakalimutan lang. Baka busy siya ngayon sa work o baka maraming iniisip. Ewan? Sis, hanggang kailan mo ba ipagtatanggol yung boyfriend mo? Hindi mo deserve yung ganyan, alam mo yan. Hindi naman sa pinagtatanggol ko. Binibigyan ko lang siya ng benefit of the doubt. Mabait naman si Aldrich eh. Tsaka, lagi naman niyang sinasabi sa akin kung gaano niya ako kamahal. Hindi ko naman sinabing hindi siya mabait. Pero syempre, kailangan mo rin ng taong ma-effort. Yung tipong hindi lang sinasabi sa'yo na mahal ka niya. Yung sanang ipinapakita rin, di ba? Sa bagay. Oo nga. Tandaan mo sis, actions speak louder than words. Walang kwenta yung kaka-I love you niya kung hindi niya naman maalala kung kailan yung anniversary niyo. Wala talaga, kahit text man lang. Parang normal na araw na lang eh. Alam kong pang ilang beses ko na to sinabi sa'yo. Pero please, hiwalayan mo na yan. Ang dami pang iba dyan. Hindi naman ganun kadali yun. 8 years na kami magkasama. Parang hindi ko na kayang mabuhay nang wala si Aldrich. Masyado na akong nasanay na nasa tabi ko lang siya. Hulaan ko. Naghihintay ka mag-propose sa'yo si Aldrich, no? Oo, matagal na. Umabot na lang kayo ng 8 taon. Wala pa rin, di ba? Ay, sa bagay, hindi na ako magugulat. Anniversary nga, nalilimutan eh. Anong ibig mong sabihin? Masaya na siya sa sitwasyon yung dalawa. Ilang taon na kayong nagsasama sa iisang bubong. Para na kayong mag-asawa. So ano pang kailangan niyang gawin? O edi wala na. Grabe ka naman. Sis, alam mong mahal kita. Pero minsan, kailangan mo talagang ma-real talk. Pero nasa sayo naman yan. Ikaw pa rin na magdedesisyon kung hihiwalayan mo ba si Aldrich o hindi. O bakit parang iiyak ka na dyan? Ay, change topic na nga. Oy, hindi ah. Sanay naman ako. Hindi naman ito yung unang beses na nakalimutan yung anniversary namin. Ay naku, tigilan na natin to. Ang bigat ng usapan. Magkwento ka na lang ng iba para malibang ka. At mawala muna sa isip mo yung Aldrich na yon. Sige na nga. Teka, umorder ka kaya muna ng kape mo? Ay oo nga. Teka muna, o-order na ako. Ikaw ba? Gusto mo ng cake na isasabay dyan sa kape mo? O-orderan kita. Okay na ako. CR muna ako habang umorder ka. Papa Dudut, nag-decide kami ni Aldrich na mag-live-in noong 4 years na kaming in a relationship. Kakaresign ko lamang noon sa BPO company at nagsisimula na sa work from home career ko. Nakaka-stress din maging virtual assistant dahil nga na nasa bahay lamang at minsan ay mas nagiging mahabang oras ng pagtatrabaho ko. Pero okay lang sa akin dahil mas komportable akong magtrabaho sa sarili kong space kesa sa opisina. Nakakatakot lang dahil hindi stable ang trabaho ko bilang isang freelance virtual assistant. Anytime ay pwede akong mawalan ng kliyente. Kaya habang kumikita ako ng malaki noon ay sinasamantala kong mag-ipon para kung sakaling biglaan akong mawala ng trabaho ay may panggastos ako hanggang sa makahanap muli ng panibago. Nang mga panahong yon ay mas malaki ang sinasahod ko kay Aldrich dahil US dollar ang rate ng sweldo ko. Kaya naman mas malaki ang hati ko sa upa ng apartment namin. Pati na rin sa bills at pang-grocery. Wala naman akong reklamo roon pero nakapagtataka lang na hindi sinasabi sa akin ni Aldrich ang mga bagay tungkol sa finances niya. Tuwing tinatanong ko siya kung ano ang pinagkakagastusan niya para sana ma-budget ko ang pera namin. Ayaw niya itong pag-usapan dahil private matter daw at hindi pa naman kami kasal. Para sa akin ay masakit yon dahil sinasabi ko naman sa kanya lahat ng mga expenses ko. Nag-iipon din ako para sa future naming dalawa pero wala akong kaalam-alam kung pinaghahandaan man lang ba niya ang pagpapamilya namin balang araw. Kahit naman girlfriend pa lamang niya ako noon para na kaming mag-asawa sa tagal naming nagsasama sa iisang bubong. Ipinapaalam ko kay Aldrich lahat ng desisyon ko pagdating sa investments at pera ko. Pero kapag tungkol sa kanya naman ay ayaw niyang magsabi sa akin ng kahit na anong impormasyon, Papa Dudut.
Happy anniversary! Babe! Nakakainis ka naman eh. Ginulat mo ko ha. Kaya ba buong araw ka walang paramdam kasi may ganito kang plano? Nagustuhan mo ba? Oo naman, babe. Ang ganda. May pa-flower petals at kandila ka pa sa sahig. Special na special talaga. Siyempre naman. Thank you ah. Akala ko talaga nalimutan mo na naman yung anniversary natin eh. Babe, sorry kung minsan nakaka-disappoint ako Sinusubukan ko naman talaga na magbago. At nakita ko yon ngayon. Kaya salamat, babe. Na-appreciate ko yon. I love you. I love you too. Kain na tayo? Natutunaw na yung kandila mo. Ay, oo nga. Upo ka na. Saan ka nga pala galing kanina, babe? Sa mall, naglakad-lakad lang. Tsaka doon sa coffee shop na paborito naming tambayan ni Suzy. Kasama mo si Suzy? Oo. Nakwento ko pa nga sa kanya na ang sama ng loob ko kasi nalimutan mo na naman yung anniversary natin. Ano sabi niya? Wala naman. Natawa lang. Sinadya ko talaga yon na huwag kang pansinin kanina. Alam ko na maiinis ka eh. Yan, diyan ka magaling. Alam na alam mo talaga kung paano ako bubusitin, no? Aminin mo, effective. Oo naman. Nga pala, kumusta sa trabaho mo? Actually, nakalive ako ngayon. Ha? Para maasikaso mo to? Oo. Baliw ka talaga. Pag uwi ko kanina, susurpresahin sana kita kaso wala ka naman. Kala ko di ka na uuwi eh. Kung ganon, matagal mong pinagplanuhan to? Oo. Buti nga umalis ka kanina kasi mas nagkaroon ako ng oras para ihanda tong surprise ko sa'yo dito sa bahay. Thank you talaga, babe. Ito na siguro yung best anniversary surprise mo sa akin ever. Special sa akin tong araw na to. Pinaghandaan ko talaga kasi may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun? Babe, 8 years na rin tayo magkasama. Kaya sa tingin ko, oras na para gawin ko to. Ikaw na kasi talaga yung gusto kong makasama habang buhay. Babe, teka. Bakit may sing-sing ka? Babe, will you marry me? Yes! Siyempre, yes! Hayaan mo, babe. Mula sa araw na to, mas mag-e-effort pa ako para sa'yo. Para mas mapasaya kita. Talaga? Huwag ka mag-alala, babe. Kapalit ng efforts mo para sa akin, pinapangako ko naman na magiging mabuti at maalaga akong asawa sa'yo. I love you. I love you too. Grabe, ang ganda naman itong sing-sing na to. Siyempre naman, pinili ko talaga yung pinakamaganda. Maganda rin kasi yung magsusuot eh. Sus ng bola pa talaga. Pwedeng nambobola ako pero hindi ako sinungaling. Ewan ko sa'yo, kumain na nga tayo, lumalamig na yung pagkain natin oh. Papadudot ng gabing yon ay nangyari na nga ang proposal ni Aldrich na matagal ko nang hinihintay. Sobrang saya ng puso ko noon dahil sa wakas ay narinig ko na rin mula sa mga labi ni Aldrich ang matagal ko nang hinihintay na sabihin niya na ako ang gusto niyang pakasalan at makasama sa panghabang buhay. Siguro dahil sa bugso ng damdamin, inisip ko noon na yun na ang umpisa ng pagbabago ni Aldrich. Baka nga na-realize na niya ang mga pagkukulang niya sa akin. Hindi talaga masurpresa ang tao si Aldrich, kaya yung ginawa niyang yon noong anniversary namin na nagpatunay na talagang sinusubukan na niyang bumawi. Mula noong mag-propose sa akin si Aldrich, araw-araw nang laman ng isipan ko ang pagpapakasal sa kanya. Siyempre bilang babae ay meron akong dream wedding na gusto kong matupad. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Aldrich yon dahil lagi niyang iniiwasan ang usapin tungkol sa pera. Kaya naman nagpasya na lamang ako na mag-ipon ng sarili kong pera na gagamitin sa pangarap kong kasal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papa Dudut, dahil nga gusto kong makaipon ng pera para sa wedding namin ni Aldrix, ay kumuha ako ng dagdag na kliyente. Ang kagandahan din sa freelancing ay pwede mong pagsabay-sabayin ang trabaho basta kaya mo at may oras ka pa. Dahil sa multiple clients ko at iba pang mga side hustle, umabot na ng 6 digits ang kinikita ko noon kada buwan. Kaso nga lang, gaya ng pagdoble ng sahod ko, dumoble din ang stress ko sa trabaho, Papa Dudut. Hindi rin talaga madaling makisama sa boss lalo na kapag ibang lahi. Madalas kaming mag-away ni Aldrix ng mga panahong yon. Dahil lagi akong wala sa mood, dala na rin ng pagod. Tiniis ko na lamang na pinakikiusapan din si Aldrix na intindihin ako dahil pansamantala lang naman ang lahat ng yon at bibitawan ko rin ang extra client ko kapag natapos na ang kasal namin. Malaki ang pinagbago ni Aldrix mula noong nag-propose siya sa akin, Papa Dudut. Unti-unti kong nakikita noon na nagiging ma-effort na siya, hindi gaya ng dati. Okay na sana ang lahat pero isang araw ay dumating ang credit card statement ni Aldrix sa bahay namin, Papa Dudut. Teka, bigla akong na-miss si Suzy ah. Matawagan nga. Hello sis, napatawag ka. Oo nga eh, na-miss kasi kita bigla. Kumusta na? Ayos naman, ikaw ba? Lagi pa rin ba kayo nag-aaway ni Aldrix? Hindi na. Kapag nagkakainitan kami ng ulo, humihingi na lang ako ng pasensya. Grabe lang talaga ang pagod ko nitong mga nakaraang araw. True! Nagulat nga ako na napatawag ka ngayon eh. 2:00 pa lang ng hapon no? Hindi ba ganitong oras yung tulog mo? Oo. Nagliligpit lang ako dito sa bahay. Matutulog na rin ako maya-maya. Ganun ba? Ibababa ko na pala tong tawag para makapagpahinga ka na. Teka sandali, may tatanong ako sa'yo. Ano yun? May dumating kasing rider kanina. Dineliver yung ano... Yung ano? Yung, ano bang tawag dito? Yung credit card statement ni Aldrix. Wala siya ngayon sa bahay kaya ako na muna yung tumanggap. Itatanong mo ba sa akin kung dapat mong buksan? Oo, kilalang kilala mo talaga ako, no? Sis naman, alam mo naman ang sagot ko dyan. Siyempre, oo! Iba yung pakiramdam ko eh. Kinakabahan ako. Tsaka baka mamaya magalit siya sa akin kapag nalaman niyang binuksan ko tong credit card statement niya. Bakit ba parang takot na takot ka dyan kay Aldrix? Sis, girlfriend ka niya. May karapatan ka ring malaman kung anong ginagawa niya sa buhay niya, no? Oo nga, pero alam ko kasing magagalit siya eh. Uy, ano kung magalit siya? Hanggang kailan ba niya itatago sa'yo lahat? Ikakasal na kayo, oh. Mabuting malaman mo na lahat ngayon kaysa magsisi ka sa huli. Okay, sige, bubuksan ko na. Shucks, kinakabahan talaga ako. Eto na sis, binuksan ko na. Teka, babasahin ko. Buti naman. Huwag kang matakot dun kay Aldrix. Hello? Sis, nandiyan ka pa ba? Oo, sorry. Teka, ano to? Grabe, ang laki pala ng utang ni Aldrix sa credit card niya. Talaga? Magkano na? Mahigit 160,000. Ha? 160,000? Paano nangyari yun? Ang daming nakalista rito na hotel rooms. Meron pang flower bouquets. At alahas, hindi pa naman kami pumupunta ng hotel kahit isang beses. Oo nga. Saka hindi ka nakakatanggap man lang ng bulaklak kay Aldrix kapag anniversary nyo. Kanino pala napupunta yung mga yon? Noong anniversary namin, maaga siyang umalis. Sabi niya sa akin sa gym siya nagpunta pero nakalagay dito na nagbayad siya ng hotel room. Sis, I'm so sorry.
Nung araw na nag-propose siya sa akin, niloloko na pala niya ako noon. Grabe. Hindi ko inakaalang ganyan kalala yung ginagawa ni Aldrich. Kaya pala ayaw niyang pinag-uusapan namin yung pera niya at ayaw niyang ipakita sa akin cellphone niya, lalo na yung messages. Yung pala, may tinatago siya. Sabi ko na eh. May katarantaduhan talagang ginagawa yung Aldrich na yan, kaya tago ng tago. Ang kapal na mukha. Sis, ibababa ko na muna tong tawag. Kailangan ko lang ng time para makapag-isip. Sige sis, magpahinga ka muna at may trabaho ka pa mamaya. Kung kailangan mo ako, tumawag ka lang ha. Nandito lang ako para sa'yo. Sige sis, salamat ah. Sa susunod mong day off magkita tayo. Gusto mo? Oo sige, itetext na lang kita. Bye. Sige sis, ingat ka lagi. Papa Dudut, hindi ko may paliwanag ang galit na nararamdaman ko noong makita ko ang credit card statement ni Aldrich. Kung kailan engaged na kami at umabot na ng 8 taong magkarelasyon, ay saka ko pa malalaman na niloloko niya pala ako. Parang sampal din sa mukha ko yung nalaman ko dahil nagawa niyang mabaon sa utang para lamang sa ibang babae. Samantalang ako na ilang taon na siyang minamahal ng tapat ay hindi man lang niya mabilhan ng bulaklak kung walang okasyon. At yung okasyon pa na yun ay madalas pa niyang nakakalimutan. Nanliit ako sa sarili ko dahil nagawa kong magtiyaga sa katulad ni Aldrich. Gulong-gulong ang isipan ko noon at alam ko na malaking problema ang papasukin ko kung pakakasalan ko pa rin si Aldrich sa kabila ng lahat ng nalaman kong panloloko niya sa akin. Pero hindi ko rin magawang makipaghiwalay sa kanya noon. Iniisip ko pa lamang na gagawin kong makipag-break ay para nang sasabog ang dibdib ko. Matapos kong buksan at basahin ang credit card statement ni Aldrich, pinupunit-punit ko yon at itinapon sa basurahan na medyo malayo sa apartment namin. Nagpatay mali siya lamang ako noon, kaya wala siyang kaalam-alam na bistado ko na ang sekreto niya. Talagang magpapakita sa akin yung hayop na Aldrich na yon. Malilintikan talaga siya sa akin. Hindi ko inakala na magagawa niya sa akin yun. Ang tagal na namin. 8 years. Kailan pa kaya niya ako niloloko? Baka matagal na tapos wala ka man lang kamalay-malay. Anong sinabi niya sa'yo nung kinumpronta mo siya? Hindi ko pa sinasabi sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin eh. Ha? So kunwari okay lang kayo araw-araw sa bahay? Parang walang nangyari? Ganun? Oo. Paano mo natitiis na hindi suntukin yung mukha ng kumag na yon? Hindi ko talaga kayang hiwalayan si Aldrich. Mahal na mahal ko pa rin siya. Hindi ko alam kung bakit pero kahit anong galit ko sa kanya ngayon, hindi ko pa rin talaga siya kayang mawala. Sis, tatapatin na kita. Huwag ka magagalit ha. Sige. Sis, tanga ka ba? Bakit pa pinapahirapan yung sarili mo? Tanga na akong tanga. Pero siguro naman, pwede ko pa rin siyang patawarin, di ba? Kaya nga siya nag-propose sa akin eh. Ibig sabihin ako yung gusto niyang pakasalan. Hindi naman yun yung issue, sis. Sige, sabihin na nating patatawarin mo siya sa panluloko niya. Pero paano yung mga utang niya? Okay lang naman sa akin eh. Anong okay? Nahihibang ka na ba talaga? Kapag kinasal na kayo, lahat ng utang niya, utang mo na rin. Paano yan kung may utang pa siya sa iba? Baka mamaya milyon-milyon na pala, pero hindi mo pa alam. Hindi naman siguro. Anong hindi? Tumagal nga kayo ng 8 years na wala kang kamalay-malay sa katarantaduhang pinagagagawa ni Aldrich eh. Hindi imposibleng may iba pang tinatago sa iyo yon. O ba't hindi ka nagre-react dyan? Hindi ko alam. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Pag-isipan mo ng mabuti, sis. Hindi lang si Aldrich ang pakakasalan mo. Lahat ng problema niya, utang niya, kasama lahat yon. Package deal, kumbaga. Isa pa ha, kung nagawa ka niyang lokohin ngayon, kaya niyang ulitin yon kahit kasal na kayo. Alam ko naman yun. O tignan mo ako. Inanakan na nga't lahat. Sumakabilang bahay pa rin yung demonyo kong ex.
Walang makakapigil sa isang cheater. Kahit kasal kayo at may anak na, maglolo ko at maglolo ko pa rin siya kung gusto niya. Kaya ikaw, naku, umexit ka na habang maaga pa. Sinusubukan ko naman eh. Gusto ko talaga makipaghiwalay, promise. Hindi ko lang talaga alam kung paano. E di sabihin mo sa kanya, nakita mo yung credit card statement at huli mo na siya. Tapos makipaghiwalay ka na. Siguro, saka ko na lang sasabihin pagtapos na yung kasal. Parang wala ka naririnig sa mga sinasabi ko kanina. Ang point ko nga, makipaghiwalay ka na ngayon para hindi na matuloy yung kasal. Mas mahihirapan ka nang kumawala kung kasal na kayo. Nagigets mo ba? Kaya ko naman siyang patawarin sa pambababae niya eh. Yung sa utang niya naman, tutulungan ko na lang siyang bayaran yun. Hindi ko muna bibitiwan yung extra kong client. Labag man sa loob ko, pero buhay mo yan, sis. Sinabi ko na yung tingin kong gigising sa'yo sa katotohanan pero mukhang wala pa rin eh. Sana hindi mo pagsisihan yung desisyon mo. Gulong-gulo na talaga ako. Bahala na. O sige, sabi mo eh. Bahala ka na. Tutal, ayaw mo rin namang sundin yung payo ko. Nga pala, paano mo na itago kay Aldrich yung papel? Pinunit-punit ko tapos tinapon ko sa malayo. Nung naitanong niya sa akin kung may credit card statement niya raw ba na dumating, sabi ko na lang, wala pa naman. Sis, please lang ha. Mag-isip kang mabuti. Huwag mong sayangin yung pagkakataon na pwede ka pang umatras. Ayoko lang na magsisi kagaya ko. Mahirap malagay sa alanganing sitwasyon. Salamat sa concern, sis. Huwag ka mag-alala. Handa akong pangatawanan kung ano man yung magiging desisyon ko. Papadudot lumipas ang ilang buwan noon at hindi ko pa rin kinukumpronta si Aldrich. Nagplano na kami para sa kasal at nakatakda na mangyari yon in 2 weeks. Habang nalalapit ang kasal namin ay lalo akong napapaisip kung tama ba talaga ang desisyon kong magpakasal sa kanya. Mahal na mahal ko siya pero alam ko sa sarili kong malaking problema nga ang papasukin ko kung sakaling matuloy ang kasal namin. Nang mga panahong yon ay napareserve na namin halos ang lahat ng kailangan para sa kasal. Pero habang unti-unti kong napagtatanto na hindi ako dapat magpakasal kay Aldrich ay mas lalo naman akong naiipit sa sitwasyon dahil masasayang lahat ng pagod at ginastos namin sa paghahanda sa kasal, Papa Dudut. 2 linggo na lamang kasi bago ang kasal kaya siguradong hindi na papayag ang wedding suppliers na ma-refund kami. Pero gaya nga Papa Dudut ng sinabi ko kay Susie, anumang maging desisyon ko ay dapat handa akong panindigan yon. Nang mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kung kailan malapit na ang kasal namin, ay saka pa mas napadalas ang pagkatalo naming dalawa ni Aldrich. Pareho kasi kaming pagod sa pag-aasikaso sa kasal at may kanya-kanya pa kaming trabaho. At nung halos 1 linggo na lamang ang natitira bago ang kasal namin, saka pa lang nag-sink in sa akin na hindi pa pala talaga ako handang magpakasal sa kanya. Natauhan ako noon na hindi pala tama na magtiis ako sa tinitipid na pagmamahal mula sa taong sanay na sana'y makakasama ko sa panghabang buhay. Isang malaking kalokohan kung itatali ko ang sarili ko sa lalaking nakasama ko ng 8 taon pero hindi man lang nagawang magbago para sa akin. Hindi ko dapat pakasalan yung taong hindi kontento at nagawa pa rin akong lokohin kahit na inubos ko na ang sarili ko para sa kanya. Na-realize ko rin, Papa Dudut, na kahit gaano ko pa kamahal, si Aldrich ay hindi niya deserve na maging tatay ng mga magiging anak ko. Naduwag lang talaga akong tapatin si Aldrich noon dahil natatakot akong mamuhay ng mag-isa. Alam ko naman na kaya kong mabuhay nang wala siya pero nasanay na ako sa kung ano yung komportable para sa akin. Pero buo na ang loob ko noon na iwanan na si Aldrich. Kailangan ko na lang ng dahilan at pagkakataon para kumalas na sa kanya kaya sinubukan ko siyang kausapin ng masinsinan, Papa Dudut.
All set na ba tayo para sa kasal? Wala na ba tayo nakalimutan? Mukhang wala na. Okay. Babe, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Gusto ko sanang pag-isahin na yung savings natin. Total, ikakasal na rin naman tayo. Bakit naman? Anong bakit naman? Ang ibig kong sabihin, hindi ba pwedeng patapusin na muna natin yung kasal bago natin pag-usapan yan? Kapag kinasal na kasi tayo, ako na rin hahawak ng pera nating dalawa. Mas okay yun kasi ako naman talaga yung namamalengke at nag-aasikaso sa mga bayarin natin. Alin ba mas gusto mo? Araw-araw na allowance o bibigyan kita ng budget mo for a week? Ha? Bakit biglang may ganyan? Isa pa pala, mula ngayon, kung hindi mo sasabihin sa akin kung anong password ng cellphone mo, alisin mo na lang yung lock, okay? Teka, sandali nga muna. Bakit parang pinupulis mo naman ako? Ano bang gusto mong mangyari? Bakit umaangal ka? Akin na yung cellphone mo. Ayoko! Akin na sabi! Akin na yan! Teka lang! Nikki, akin na yung phone ko. Anong password nito? Hindi ko kailangan sabihin sa'yo. Anong password nito? Bakit ko ibibigay? Personal kong gamit yan eh. Bigyan mo naman ako ng kahit na konting privacy lang. Gagawin mo pa akong tanga? Alam kong pinaglololoko mo ko, Aldrix. Kaya buksan mo tong phone mo bago ko pabasagin sa pagmumukha mo. Ayoko sabi! Ayaw mo Uy! Bakit mo binato sa sahig? Ayaw mo nun? Sa sahig ko binato kaysa sa mukha mo? Wala kang karapatang sirain yung gamit ko. Hindi ikaw ang bumili niyan. Kung ayaw mo rin naman ipakita sa akin yung laman yan, di sirain ko na lang. Sa dami ng katarantaduhang ginawa mo sa akin, kulang pa yung cellphone mo para makabawi. Ano bang sinasabi mo? Wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Tama na! Matagal ko nang alam. Nakita ko yung credit card statement mo, kaya magsabi ka na ng totoo. Kailan mo ba ako niloloko? 4 years na. 4 years? Tapos hindi ko man lang nalaman. Babe, pakinggan mo muna ako please. Wala na akong iba ngayon. Ikaw lang talaga yung mahal ko. I'm sorry. Minahal mo ba talaga ako, Aldrix? Oo naman. Kaya nga eto, ikakasal na tayo. Di ba? Mahal mo ba talaga ako? O nandito ka lang kasi ako lang yung nagtiyaga sa'yo? Nikki, hindi naman sa ganun. Sabihin mo na lang yung totoo! Nikki, I'm sorry. Alam mo kung ano yung masakit? Hindi ka man lang nagdadalawang isip na gumastos para sa ibang babae. Pero pag para sa akin, tipid na tipid ka. Gusto mo atang ipurol muna ako bago mo ako mabilhan ng bulaklak eh. Binibigyan naman kita ng bulaklak ah. Hindi yun yung point ko! Babe, wag na nating pagtalunan to. Oo, sige, inaamin ko na. Nagkamali ako sa'yo. Kaya ko namang magbago eh. Patawarin mo na ako. Hindi na to mauulit. Please. Hindi na talaga ito mauulit kasi hindi ko nahahayaan. O teka, bakit hinuhubad mo yung engagement ring mo? Babe, teka lang. Pag-usapan muna natin to. Hindi na. Maghiwalay na lang tayo. Ito. Isasauli ko na lang tong singsing sa'yo. Mas kailangan mo yan. Ibenta mo para makabayad ka ng utang. Babe, please. Wag mong gawin to. Magbabago ako. Promise. Meron kang 8 taon para magbago. Pero hindi mo naman nagawa, di ba? Siguro yan ka na talaga. Salamat na lang sa 8 years pero hanggang dito na lang tayo. So ano? Baliwala na lang sa'yo yung 8 taon? Wala man lang ba ako nagawang tama o nagawang mabuti para sa'yo kahit minsan? Sa tono mo, parang gusto mong palabasin na ako pa yung masama ah. Huwag mo kong simulan. Mabibilang ko sa 10 daliri yung pwede mong isumbat sa akin pero kapag ako yung nanumbat sa'yo, baka hanggang bukas tayo rito. Hindi naman sa nanunumbat ako. Pero hindi ka ba nangihinayang sa 8 taon natin? Hindi. Bakit ako manghihinayang matagal ko nang pinaglalamayan tong relasyon natin? O paano yung kasal? Kung kailan maayos na yung lahat, tsaka pa nangyari to. Paano yung mga ginastos natin para dun? Huwag mo nang intindihin yon. Halos lahat naman ng ginastos para sa lingpik na kasal na yan pera ko. Susubukan kong kausapin yung suppliers kung papayag pa sila na mag-refund tayo. Ibabalik ko sa'yo kung magkano yung naiambag mo. Nikki, I'm sorry. Sana mapatawad mo ko. Hindi ko na kailangang gawin yon. Wala na akong nararamdamang kahit ano sa'yo. Kahit galit. Kasi para sa akin, parang hangin ka na.
Papadudot na cancel ang nakatakda naming kasal at umalis na rin si Aldrich sa apartment. 1 linggo lang matapos naming maghiwalay noon. Sa totoo lang ay parang gumuho ang mundo ko noong maghiwalay kami, pero at the same time ay may nawala ring bigat sa puso ko. Nakahinga na po ako ng maluwag, Papa Dudut. Kinausap ko ang mga wedding supplier namin para mag-refund. Pumayag naman sa full refund ang iba, habang yung iba naman ay partial refund na lamang. Binatawan ko na rin noon yung extra kong client para makapagpahinga. Nilaan ko na lamang ang oras ko sa pagsisimula ng isang small clothing store bilang negosyo. Ginamit kong puhunan sa negosyo kong yon ang mga nakuha kong refund sa wedding suppliers. Sinubukan kong bumangon ng paunti-unti at mahirap talaga sa umpisa. Pero para sa akin ay yon ang tamang desisyon na gawin, at sa pagkakataong ito ay sarili ko naman ang pinili ko, Papa Dudut. Ang ganda na rito sa apartment mo, sis. Maliit lang pero maaliwalas, no? Naalala mo ba yung unang punta mo rito, nung bagong lipat pa lang kami ni Aldrich? Medyo dark pa yung kulay ng pader kaya mukhang masikip. Nakiusap ako noon sa landlord na pinturahan ng puti. Ayun, pumayag naman. Oo nga pala. Grabe, parang kailan lang itinutulungan pa kitang magligpit kasi kalilipat mo lang. Tapos ngayon, tinutulungan naman kitang magligpit kasi aalis ka na. Bilis ng panahon, no? Si ano nga pala? Si Aldrich, kumusta na? Nasa na yun ngayon? Hindi ko alam eh. Block na siya sa lahat ng social media ko. Wala na akong balita kung nasa na siya ngayon. Ay, nakakatuwa naman. Bakit? Wala lang. Doon kasi kapag pinag-uusapan natin si Aldrich, busangot lagi yung mukha mo. Lagi kasing problema yung topic natin. Oo nga eh. Akalain mo yon, muntik pa akong ikasal sa kanya. Ngayon, hiwalay na kami at may kanya-kanya ng buhay. Masaya akong nakuha mo yung lakas ng loob na gawin yung tama para sa'yo. I'm proud of you, sis! Napagod na lang kasi ako sa kanya. Sa ilang taon na magkarelasyon kami, puro siya yung iniintindi ko eh. Ngayon ko lang pinili yung sarili ko. At ang sarap pala ng feeling! Tsaka, natakot lang ako na mag-isa kaya nagtiis ako kay Aldrich kahit alam ko na sa sarili ko na hindi na ako masaya sa kanya. Naloka ako sa'yo? Akala ko talaga itutuloy mo yung pagpapakasal mo dun sa hayop na yon. Kung nagkataong natuloy yon tapos kinuha mo akong bridesmaid, naku! Masasabunutan ko siya pag nakita ko. Kung natuloy yung kasal namin, ihanda mo na yung gamot mo sa acid reflux kasi siguradong linggo-linggo tayong nasa coffee shop para pag-usapan lahat ng problema naming dalawa. Parang ang tagal na nung huli akong naging ganito kasaya. Buti na lang ginawa ko yung tamang desisyon. Wala akong pinagsisisihan. Oo nga eh. I'm so happy for you talaga. Gusto ko lang ding mag-sorry sa'yo. Sana pala noon pa lang pinakinggan ko na lahat ng payo mo sa akin. Sus, wala yun. Naiintindihan naman kita. Mahirap talaga kapag binubulag ka ng pagmamahal. Hindi mo nakikita yung mga red flag ng isang tao. Bakit ba hindi ko nakita yung kay Aldrich? Sa dami ng red flags niya, ni isa wala man lang ako napansin nun. Basta ang mahalaga wala na kayo ngayon. Malaya ka na. So, kumusta naman ang buhay single? Ayos naman, medyo nakaka-pressure lang. Lahat ng mga kabatch ko'y kinakasal na o bumubuo na ng pamilya. Ako, eto, magsisimula pa lang ulit. Ay naku, wag kang mainggit. Yung iba dyan nakapag-asawa nga, katulad naman ni Aldrich ang napangasawa. Baka sila pa yung naiinggit ngayon sa kalagayan mo. Kasi wala kang partner na sakit sa ulo. Oo nga, maswerte pa rin ako. Huwag mong isipin na napag-iiwanan ka. Hindi naman karera ang buhay eh. Lahat tayo may kanya-kanyang season. Alam mo ikaw, kaedad lang naman kita pero kung mag-advise ka, para kang sinanay. Syempre sis, alam mo naman ang dami ko na ring pinagdaanan sa buhay.
Kung maibabalik ko lang sana, pinag-isipan ko ng mabuti lahat ng naging desisyon ko. Okay lang yan. At least, kahit matinding pagsubok yung pinagdaanan mo, nabiyayaan ka naman ng cute at malambing na bagets, 'di ba? Fruit salad ka dyan, sis. Speaking of nanay, kumusta pala si tita? Ayos naman. Masaya siya kasi uuwi na ako ron sa amin. Namiss niya daw ako. Mamimiss din kita, sis. Sana naman bisitahin mo pa rin ako dito, ha? Oo naman. Mag-iipon nga ako para bumili ng sasakyan. Kung gusto mo, everyday pa kitang puntahan dito eh. Nakakainis naman. Mamimiss talaga kita, girl. Sis, wag OA. Lapit lang ng Pampanga eh. Kahit na, mamimiss pa rin kita lagi. Magligpit na nga tayo. Puro tayo kwento. Mabuti pa nga. Papadudot matapos kong umalis sa apartment na inuupahan ko noon ay umuwi muna ako sa mama ko sa Pampanga. Sinusulit kong bumawi sa kanya para sa mga panahong hindi ko siya nakasama. Nag-boom din noon ang negosyo kong clothing store na sinimulan ko lang naman para sana malibang. Nabawi ko na ngayon yung lugi ko sa mga nagastos ko sa kasal namin ni Aldrix na hindi naman natuloy. Nakakuha na rin ako ng sarili kong property sa isang subdivision. Under construction po sa kasalukuyan ang pinapagawa kong bahay. Regalo ko yon sa sarili ko at reward para sa lahat ng paghihirap ko sa trabaho. Marami akong natutunan sa mga pinagdaanan ko. Sabihin man ng iba na napag-iiwanan na ako dahil magti-30 at wala pa ring sariling pamilya, masasabi ko naman na ginawa ko ang tamang desisyon para sa sarili ko. Proud ako na hindi ako nagkamali para lang makasabay sa iba. Lahat naman kasi tayo ay may kanya-kanyang buhay kaya walang nauuna at wala ring nahuhuli. Aaminin ko naisip kong ituloy noon ang kasal kahit na alam kong niloloko ako ni Aldrix dahil po sa pressure. Inisip ko mag-settle na lamang dahil baka wala na akong makilalang iba kung maghihiwalay kami. Pero mas okay na sigurong maging matandang dalaga kesa habang buhay na magtiis sa maling tao. Sa ngayon, papadudot ay ine-enjoy ko na ang pagiging single at sinusubukan kong gawin lahat ng mga bagay na hindi ko pa nagagawa sa tanang buhay ko. Nagta-travel din po ako ngayon kapag may pagkakataon. Madalas sa local destinations at minsan naman ay international. Sinusulit kong magpakadalaga sa ngayon para kung dumating man ang panahon na makilala ko na kung sino ang pakakasalan ko ay masasabi ko na nagawa ko na ang lahat ng kailangan kong gawin bago ko bumuo ng sarili kong pamilya. Papadudot, maraming salamat sa Barangay LS sa pagbabahagi ng aking kwento sa inyong programa na Barangay Love Stories. Kung may nakikinig man ngayon na nasa kapareho ng sitwasyon ko, gusto ko lang sabihin na lagi ninyong piliin kung ano ang makakabuti para sa inyo. Yung tiyak na tama at hindi ninyo pagsisisihang desisyon sa buhay. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Nikki. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever.